Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's Jude TV here nga pala. For today's video, tatalakayin natin kung paano magkaroon ng 1,000 watch hour, 4,000 watch time hour, at 1,000 subscriber na mas madaling paraan. Pero bago ang lahat, make sure na na-hit mo na ang subscribe button at notification bell para updated ka sa susunod na videos. So, without further ado, let's get started. For today's video, pag-uusapan natin ang 5 ways para mas mabilis nating ma-reach ang 1,000 subscriber at ang 4,000 watch time hour. Pero bago ang lahat, ano nga ba ang 1,000 subscriber at 4,000 watch time hour? Ito nga pala ang requirements ni YouTube upang ma-monetize ka sa iyong YouTube channel. Para mas madali niyong maintindihan, ipapaliwanag ko sa inyo ng mas mabilis. Number 1 goal natin is 4,000 watch time hour. 4,000 watch time hour is equivalent to 240,000 minutes. Sabihin na natin na ang video mo ay umaabot ng 10 minutes at ang nanonood lang ay umaabot lang ng 6 minutes. 240,000 minutes divided by 6 minutes is 40,000. So, kailangan mo ng 40,000 views para ma-reach mo yung 4,000 watch time hour. Goal number 2, 1,000 subscribers. Halimbawa na lang, meron nga 200 views. Sa 200 views na yon, may isa o dalawang nag-subscribe sa'yo. So, 1,000 subscribers times 200 views is equal to 200,000 views. Sa 200k views mo na yan, siguradong may hit mo na ang 1,000 subscribers. So, ayun na nga, no? Wala nang intro-intro. Tatalakayin na natin ngayon yung 5 ways kung paano mapabilis para ma-reach yung 1,000 watch time. Yung 1,000 subscriber at 4,000 watch time hour. Number 1, mag-isip ka ng mga pinagkakausapang at mainit na mga topics ngayon tulad ng mga viral videos, yung mga sumisikat, upang maging clickable yung videos mo at madaling makakakot ng viewers. Number 2, gumamit ng description ng tags. Halimbawa, yung video mo about sa kambing. Maglagay ng word na kambing sa description and tags mo para kapag may nag-research ng about sa kambing, lalabas yung videos mo sa search engine at mas mapamadali yung pag-reach mo ng 4,000 watch time hour at 1,000 subscribers. Number 3, create good thumbnail. Kung mapapansin nyo, kadalasan sa mga videos ay may nakalagay na thumbnail kasi makakatulong yon upang makuha mo yung attention ng mga viewers at maging clickable yung videos mo. Yung about sa YouTube thumbnail, nilagay ko yung link sa baba at itinuro ko doon para makakuha kayo ng idea kung paano gumawa ng YouTube thumbnail. Number 4, gumawa ng maraming videos. Gumawa ka lang ng videos na kung sa tingin mo ay kapupulutan ng aral at makakatulong sa mga viewers. So number 5, be patient and consistent. Huwag mong madaliin kasi sa una, wala talagang munang manunod sa'yo at wala pong gaanong mag-video at magsusubscribe sa'yo. So, kailangan mo lang ng tiyaga, pasensya. Kasi sa una, lahat naman nag-uumpisa sa wala. Kailangan mo rin ng pasensya kasi hindi madali gumawa ng videos. Think positive lang tayo kasi darating yung time na makikilala ka at dadami yung viewers mo. So, ayun na nga yung 5 ways, no? So, kung may gusto kang ipagawang video, just comment down below at gagawin ko yan ng video. At bago ka nga pala umalis, make sure na na-hit mo na ang subscribe button at notification bell para updated ka sa susunod na video. At itry din natin i-hit ang 100 like para sa video ito. So, maraming salamat nga pala sa panonood. Bye-bye!